Anong pangalan mo? Ikaw. Maria Abigail Urbana. Ikaw. Kayla Argeminides Veterina. Ikaw, Madam Moring. So we have Ano yung ginagawa niyo? Fish! Fish! Hi guys. YouTube channel ko kayo. Ano may Ate Zoe ko guys. Yan. Ano kami. Hindi ko alam yung ginagawa niya. Alika na guys. Ano yung ginagawa niyo? Ano yung baboy-baboy niyo? Guys. Ano to? Ito yung soda. Ito yung pagkain namin. Saan? Saan? Soda. Ano to? Ano to? Paano pandarin to? Turuan niyo ako. Ay, sige po. Ganyan? Hindi naman. Ayaw gumagana kasi lubak-lubak. Ganon. Opo. Opo guys, ako dito. Ito po ang nagaluto po namin. Teka. Dito ka dito. Ito po ang nagaluto po namin. Sinong tagaluto Si niya? Ate po. Ate Zoe. Guys, ito po yung nakaluto namin si Ate Zoe po. Hindi po kami nagaluto po. Kasi po kasi bata po po kami. Bata pa po kami. Hanggang na naman kasi po si Tandaan mo po. Yan guys. Di ba yun yung ginagamit sa sigarilyo? Ay, kuan nga nga. Ang tawag Yan ba yan? Ang tawag doon? Ano? Yung Tito Huwel. Nga nga. Ang tawag doon? Ano? This is ice cream. Ice cream. Yan. Kasi po yun. Sobra. Baby finger, baby finger. Let's mix. Ano pang gagawin? Yan. Lalagyan natin siya. Uy, sige mo kaya. Ate, napulog ni Isha. Napulog niya. Ilalagay natin yung wrinkles, guys. Napulog ni Isha. Pagkatapos, guys, alam nyo ba? Guys, hindi po kami nagaluto, guys. Oo nga, guys. Game. Okay, matimat ka! Wow, galing ah. Galing ah. Next. Sira. Ate, hindi ako naisiman yung ganon. Wow, galing din ah. Si Soy rin. Ikaw, Hindi laki, yung ba malaki. patalo ang ate natin? Ang dami ah. Kunti-kunti lang. Isa lang. Ako po ulit. Ikaw ulit. Ako Ulit, pa. sabay-sabay na kayo. Sabay-sabay. Long Hailey. Dito may asim. Ayan. Mas maasim to guys Mas maasim din to. Ba't ako maasiman kayo? Hindi. Hindi ako guys na asiman. Hindi kasi ako na asiman din. Para ito, una guys na mangga namin kasi nagustuhan. Maasim guys. Kinuha namin ng asim. Ito maasim. Tingnan nyo to guys. Yeah. Kung ay kinakain ko po. Sarap guys. Sobrang sarap. Pero sarap guys. Walang gagalaw. Naglalaro po si ate. Busy po siya. Ito po yung laruan niya po. Domino. Guys! Ito yung mangga. Iba pang marami ka na nakaimangga manghang guys. Diba po guys? Parang nauubo ka. Hindi guys ako maaasiman Hindi ako guys maaasiman Tingnan nyo mabuti My name is Chicky. Chicky. Ganun? Napo yun. Ba't po kami magpapinsan? Natulog po kasi lahat ng mga pinsan po namin. Kaya ka mga... Subuhan po natin si Ate. Sticky. Kasi itong maalat. Guys, ayaw mo na ate ko, guys. Kasi nang darod. Ito na yung masiman to. Mas sobrang kasi. Wait lang. Tanggalin natin sobrang kasi.
natin si Tito Huwel. Sasaras natin. Dahil hindi ko kaya, maasim. Naloko niya ako Gusto pa namin. Kuha pa tayo, halika. Tama na. Baka sumayad sa inyo. Kay maliit, guys. Maraming kasi asin. Marami asin yung maliit. Grabe. Tignan nyo guys, naglalaro. Tignan nyo guys. Walang gagalaw kasi. Gagalaw mo kasi kayo. Tignan nyo po ako guys, yan. Nagawada. Dapat iba-ibang kulay. Ang sarap pero may pera pa. Hindi dapat pare-pareho. Taba, pa yung marshmallow mo, 5 pesos. So guys, kumuha kami doon, malapit sa fish pond ng mga ganito oh. Alam nyo ba to guys? Yung mga batang 90s dyan. Batang indies doon sa mga TikTok. Ito guys. Puputok sila pag nilagay nyo sa tubig may water dapat. Lagay nyo, yan na. Puputok na yung lele. Ilalagay ko dito kasi tatalip yung water. Oh! Paputok sila guys. Pumuputok sila kasi paputok talaga sila ang nangyari. Kung wala kayong paputok pag New Year, yan na lang paputok nyo. Oh, pumutok na. So yun. Ito pa. Unti-unti lang. Ito. Guys, pipitikin natin. Huwag mo pipitikin na. Ito, oh. Happy New Year. Pitik. Sakit. Sakit yung pitik niya. Dami pa, oh. Ay, rami. Dito, oh. Ang dami pang buhay. Buhay ba to? Piltik na ba lahat? Ay, guys, mag-rara dito kami. Mag-rara kami. Oh! Oh, sarap ah. Ang guys, kung inaano namin para natin lahat kung na ano na. Guys, kailangan natin buhangin para. Hindi na! Ano to? Parang pumutok palagi. Ayo. Hindi na yun. Hindi ko na. Nasa taas.